Hello! So, nandito din po tayo sa Bukid Amara. So, kanina inadod po tayo sa Kamay ni Jesus. Dito naman po tayo mamasyal sa Bukid Amara. Let's go! So, this is the place. Ang gaganda ng bulaklak, guys. Oh my God! Ito, red na red. Ayan, ang ganda. Oh, kanya-kanya kaming lakaran ngayon. Iba ang lakad ko, iba ang lakad nila. Medyo naambon lang po kaya nakasombrero si Inday. So, mamaya kukuhanan po natin lahat yan. Ito ang gusto ko yung red. Oh. Ito naman ay purple. Yun, oh. Yeah. Saan na sila? Iniwan na ako. Wait, dito tayo sa kabila. Ang ganda, grabe. Alam niyo guys, mas maganda po siya sa personal. Ayan, iba't ibang klase po ng mga bulaklak dito at iba't ibang kulay. It's raining. Okay. Kaya may ganyan. Oh. Ulanan kami ni Kuya, sinundo ako ni Kuya dahil umulan. Kaya ipapasok dito sa kanilang greenhouse. Yung mga lettuce. Yan yung mga lettuce. Pick and pay. So, ayan. Of course, if you pick, you have to pay. Yung lettuce po nila ay 50 pesos per pot at ang herbs naman po nila ay 150 pesos per pot. You just have to go to the front desk for your payment. Okay, they have parsley. Tapos lettuce. I think this kind of lettuce is Batavia lettuce. Hindi po ako sure ha. And then this one is a loose leaf lettuce. At saka siguro po ito ay red velvet. Hindi po talaga ako sure. Yan. Dami no. Daming variety ng kanilang lettuce dito. Parang ang sarap po mag-vegetable salad dito, no? Meron ka lang dalang tomatoes, tapos meron kang cucumber. Oh. Tapos meron ka pang dalang tawag dito, mayonnaise. Oh. Swak na swak. Pwede ka nang kumuha dyan, fresh na fresh pa. Oh, ano kaya pangalan nito guys? Ang lalaki ng dahon, oh. Kung alam niyo po yung pangalan nito, please comment down below nga po kung ano pangalan nito para malaman din po ng iba. Hindi ko din po kasi alam kung ano pangalan nito. Wala kasi siyang naka-label. Lalaki eh. So ayan, dito naman po tayo sa labas. Sa labas po tayo. Iniwanan na nila ako. Ay, ang ganda ng mga bulaklak. Yun o. Ang gaganda. Wait, kukuha lang po natin yan ng malapitan para makita nyo po. Ayan. So, meron po sila ditong daisy. Napaka-eye-catching naman po ng bulaklak nito. Tingnan nyo po ang kanyang, ang kanyang color. O, yan o. Diba? Ang ganda. Para ang sarap mamitas pero bawal. So ang temperature po yata na gusto nito ay yung not too high, not too low. Kung hindi katamtaman lang. So meron din po siyang iba-ibang kulay. Pero itong maganda no, yung orange. Ayan no. Napakaganda ng bulaklak niya talaga. Kakit-akit. Parang magandang dilag. So, ayan po yung white. Meron din po siyang red. Ayun o. Ganda din po ng red. Tapos, meron din po siyang yellow. And the next one is, they have Egyptian Star Cluster or Pentas lanceolata. So, iba't iba din po ang kulay ng mga to. Meron po siyang red. Yan. Meron siyang pink. Ano pa?
Tapos meron din po siyang white at saka purple. Yan. Napakaganda din po nito, no? Hindi din pa huli ang ganda nito. The next flower collection is Petunia axillaris. So, petunias are the most popular flowers dahil sa kanilang exceptional blooms and long flowing period na magpapaganda talaga sa inyong mga hardin. No? So, ang ganda po talaga ng kulay din nila. Meron din po silang purple, meron po siyang red, may white, may orange, yellow, at saka meron din po siyang blue, ha? Minsan lang po kasi yung flower na blue, di ba? Kulay na blue. Ang ganda! Talagang mabubusog po yung mata nyo dito sa mga bulaklak na to. At ito din po ang isang magandang kulay, parang fire. Ito po ay red begonia wax, 'di ba? Napakaganda din po ng kulay niya, talagang pulang-pula, parang makopa. Yan. Dito naman po tayo. Ang ganda. So, ibang kulay orange. Ito naman po ang color yellow. O, 'di ba? Para malapitan. Look. Ang ganda, diba? So, solo po ako ngayon. Wala sila dahil lang init. Buti na lang kung meron ako sombrero. So, dito naman po tayo sa kabila pumunta. Ayan. Isang gabundok. Yan ang view. Dito sa taas. Pwede ka pong umupo. Kaso basa. Ayan. Ayan. So, galing na po tayo kanina doon. Hello.
Sige nga. Sige, lagay ko. Oh, Jade, Tulog. You know? May meron dito eh. Hahawakan kita at baka mahulog ka. Ang dami. Ayun, dami. Dami, yun. Isla mo may niya. Sinasakay na. Ako magbibidyo. What? Sa talong. Tara na. I thought I told you. I got options, let me show you. That's it for today, guys. Kami po ay pauwi na. Oh. Nakakapagod. Thank you so much for watching and I'll see you again next time.